Snapchat mo na. Snapchat, lakaw. Ano ang camera sa Snapchat? May benta po kayo dito ang tubig. Order na lang po sa may tubig naman dyan. Inumin? Oo. Painumin mo. Nauwang ko lang, eh. Ay, oh, nagdito. Di siya na. Ay, ito. Ang signal ko tayo. Thank you. Ang lima ko lang. Ang bilbil ko, hindi ah. Ingit. Makakisupot na ito. Okay. Clean. Dasig, nara ganyan. Isin ko para makita. Beauty ka. Pwede makain na. Oo, mo na ba ito? Okay lang. Okay lang. Kahit na.
Video na lang din. Hindi ko makita din. Okay lang, di. Ito naman. Paano ang Benoli sabi?
Alay, ba?
Ano ka na? Yan na sanda?
Daira na lang ko ang dynamic ta. Sige na lang. Ah, batang ka to eh. Ba't lang ka to? Mag-ulang sandao. Or Emirates Mall. Layo rin gawa. Tignan mo yung kamay ko basang-basa. Nawi, be cute. Nawi, tanah. Kung magpakulay, kuya magkano? Ano yung papakulo? Ito yung nila kailangan. Mas maganda ka naman. Oo. Nawi, be.
Hindi siya masakit pero yung ikaw ko. Kaya, Dikit natin. in the line. Ay, Maybe ganun ka. ba? Ha? Sa Emirates mo. Okay. Emirates, sabi ko sa Mayra. Tiko-siko. Bohol giday. Ay gamay lang. Babaw giti mo sakit gidra. Pabulgit. Kailangan. Okay, pag-umot. Enggak.
Ito yung baterya. Na? Hmm. Diyan ka dahil. Ha? Nagaw. Kasi kita man lagi dakto nga di sana. Di dakto nga di sana. Dito kita ba? Oh. Jay. Malapit na Massive Mix Metro Station ka. Hmm. Albay ka. Pagdala ng metro station. Tuloy ako.
Aman mo. Ito na lubat agad. Okay. Okay. Package. Package. Mahulog na ka na kayo. Te.
Bawa ka, matanday na lisod. Day. Higma, sunda. Daligi.
Ano? Anong kating green sa'yo? Green.
Hindi siya mangay. Diyan na dito. Ano isa? Ay. Basa. Ano isa? Ito. Hindi. Baong ko pa. May ba sige baik karan? Dito mo sa babaong. Pabusin mo yung
Tingnan mo lang. Hmm? Okay na. Okay na. Pasikat mo na ako. Okay na. Okay. Bye, yan. Ay, kung butang. Ha? Butang. Butang.